Hello guys! Welcome ulit! So, ang topic natin ngayon is all about hamster treats. So, ano ba yung mga treats na pwede natin ibigay sa mga hamsters natin? So, i-discuss natin yan lahat dito sa video na ito. So, tutok lang. So, before anything else, if first time nyong manood ng ating video, please subscribe naman sa ating channel para maging updated din kayo sa mga next na videos natin na ilalabas all about hamsters. So, hamster treats. Ano ba yung mga hamster treats? So, ito yung mga binibigay nating pagkain sa hamsters natin na usually on a special occasion or special time. So, ano yung kailangan natin ma-understand sa pagbibigay ng mga hamster treats? Hindi dapat lalagpas ng 10% yung binibigay natin dun sa total food nila. So, kung meron sila kinakain na 100 grams na pagkain every week, dapat ang treats lang dun is either 10% or below. Bakit hindi tayo dapat magbibigay ng more than dun sa 10%? Para hindi mawala or hindi masira yung kinakain nilang food mix at hindi masira yung balance ng pagkain nila. Okay? So, additional lang siya. So, in short, kailangan ang pagbibigay ng mga hamster treats ay dapat in moderation lang at hindi sobra-sobra. Usually, ang ginagawa ng iba is nagbibigay lang sila every 2 to 3 days every week. At pag ibibigay tayo ng treats, kailangan maliit lang or mga ear size lang. So, yun yung feeding guide natin. Pero kung magbibigay kayo, kayo na bahala doon sa judgment nyo kung gaano karami na yung nabigay nyo. So, bakit ba tayo nagbibigay ng treats, di ba? Para sa mga jowa natin, mahal natin yung jowa natin. So, gagawin natin, bibigyan natin sila ng regalo. So, tulad sa mga hamsters, binibigyan natin sila ng treats para ipakita na mahal natin sila. As keepers, talagang itong mga hamsters na to, talagang love na love natin. Kaya as much as possible, gusto natin silang pasayahin. So, isang way din is kaya tayo nagbibigay is para pasayahin yung mga hamsters natin. Yung next naman, ginagamit natin ang mga treats natin upang mag-tame ng hamster. So usually kapag bago yung hamsters natin, medyo ilang pa sila sa atin. So ang treats, yan yung ingredient para maging okay yung loob nila sa atin. So ang ginagawa natin, once na nagustuhan nila yung treats na binibigay natin, eh nagkakaroon siya ng positive reinforcement. For example, pag binigyan mo ng treats na nandun ka, every time na lumalapit ka, alam nila na may something good na lalabas from you, which is yung treats. And at the same time, lumalapit, nagkakaroon kayo ng bond. So opposite din naman, kapag lagi natin sinasaktan ng isang tao, lumalayo sila. So yun yung negative reinforcement. So at least, every time na nabibigay tayo ng treats, meron tayong nakukuha from it. Next naman, nagbibigay tayo ng added treats para mas maging healthy naman yung mga kinakain nila, di ba? So yung mga ways na pagbibigay ng mga hamster treats sa mga hamster. Syempre, yung una is yung pagbibigay through hand feeding. So ginagawa natin, inaabutan natin sila ng treats, no? Para sila mga tao na bibigyan mo ng maliit na treat and then ipapouch nila yun or kakainin nila. Yung next naman, eh pwede din tayo magbigay ng treats through scatter feeding. Ano ba yung scatter feeding? Yun yung process kung saan kinakalat natin yung mga treats sa cage nila. Isa sa mga bagay kung bakit nila gusto yung mga treats na to, ito usually kasi malalakas yung amoy nila. So pag kinakalat natin siya sa mga cage nila, napipilitan sila mag-explore. And then in that way, nagkakaroon sila ng exercise and then nakakatulong yun para hindi maging bored yung mga hamsters natin. Kasi wala silang choice kung hindi kunin yung mga pagkain or yung mga treats dun sa cage nila. So nakaka-encourage dun na enrichment para anti-boredom. Next naman, eh pwede tayo, if yung hamster natin, eh hindi sila mahilig mag-wheel at ang sobrang taba na nila, ang pwede nating gawin is bibigyan natin sila ng treats pero patatakbuhin natin sila sa wheel. So ginagawa natin is pinapahabol natin sila dun sa treats para mapilitan sila tumakbo. So through time, pag medyo nakita na natin na medyo malayo na yung natatakbo nila, ibibigay natin yung treats. So in that way, napoforce sila na tumakbo, di ba? Para lang dun sa treats na gusto nila. And lastly, kaya tayo nabibigay ng treats, usually ginagamit natin to as a form of enrichment tulad nung sinabi ko kanina. And one way para magbigay ng enrichment is usually yung mga tao, nilalagyan nila ng treats yung mga laruan na kailangan nilang kutkutin yung loob para makuha nila yung mga treats. So usually meron nyo yung mga tissue core na para binalot nila or babalot lang nila sa papel para alam mo yun, para gamitin ng mga hamsters yung utak nila and creativity nila para buksan yung bagay na yun para makuha nila yung treats. So nakakatulong din yan para hindi maging bored yung hamsters natin. And na-mention ko kanina, meron tayong mga tinatawag na forage. Isang safe at magandang treats na pwede natin ibigay sa kanila ay yung mga herbs and flowers. So meron tayong list of flowers and herbs na ipapakita dito para may idea kayo kung ano yung mga safe para sa mga hamsters. So ang benefits ng pagbibigay ng mga herbs tsaka ng flowers sa kanila, meron silang mga anti-inflammatory, a good antioxidant, and iba pa. So ito yung mga beneficial treats na talaga makakatulong para sa mga hamsters natin para mas maging healthy sila. So if naghanap kayo ng mga forage, meron din tayo sa Little Ham Supply sa Shopee. Ang pangalan niya ay Hamage. So kung gusto niyo i-try, pwede niyo i-test. So i-check niyo lang sa ating Shopee account. Okay? And may iba pa ding treats dyan na sure na magugustuhan and safe para sa mga hamsters niyo. So if may gusto kayong bilhin, i-check niyo na yung ating Shopee, Little Ham Supply. Trivia lang, alam niyo ba na ang hamsters po, mataas ang tolerance nila sa alcohol?
Bakit? Specifically sa mga Syrian hamsters, sabi nila based on research, may mga hamsters daw na nag-hoard ng mga grapes dun sa mga burrows nila. And dahil malamig yung burrows nila, ang nangyayari is yung mga grapes na to ay nag-ferment. And then through time, nagiging alcohol siya. So yun yung kinakain ng mga hamsters nila. Throughout time, dahil sa pagkain nila ng mga fermented na grapes, ay nagkakaroon na sila ng tolerance sa alcohol. So ibig sabihin nun, hindi na sila ganun kabilis malasing. So pag naghahanap kayo ng kainuman, alam niyo na kung sino tatawagin niyo. So ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung mga safe treats na pwede natin ibigay sa mga hamsters natin. So eto po siya. Suggestion ko sa inyo, if first time niyo lang mag-try ng mga treats, huwag kayong bumili ng mga malalaking treats. Bakit? Kasi hindi natin alam kung ano yung gusto ng mga hamsters natin. Kada hamsters, meron silang mga sarili-sariling gustong mga treats and kailangan natin mag-explore kung ano ba yung mga benta sa kanila. So, kung naghahanap kayo ng maraming treats na affordable, pwede nyo i-check sa retail cart. So, yung retail cart sa Shopee, meron silang mga variety ng mga treats na pwede nyo i-try para sa mga hamsters nyo. Pwede nyo din i-try yung treat box nila na may maraming treats na sa loob. So, in that way, matatry nyo din yung iba't ibang klase ng mga treats na magugustuhan ng mga hamsters nyo. So, if interested kayo, i-check nyo lang yung sa retail cart sa Shopee and add it to cart na. So, pag may mga treats sa tayo, saan dapat natin sila nilalagay? As much as possible, kailangan para maging safe yung treats natin, ilagay natin sila sa mga container na hindi papasukan ng mga insects. Or pwede din natin sila ilagay sa ref para hindi din sila magkaroon ng insect. Okay? So, pag magpapakain tayo, kunin lang natin, nilagay natin. Wala namang harm in doing that. Meron din tayong mga list of mga vegetable or other source na pagkain na pwede natin ipakain sa mga hamsters natin. Ito, isusupapakita ko sa inyo. Take note lang, dun sa mga, actually, ang mga hamsters, pwede din sila kumain ng mga cooked na pagkain or yung mga cooked na poultry or cooked na chicken. Just make sure lang na yung pinapakain natin sa kanila is hindi dapat siya season. Ibig sabihin, walang ibang hinalong seasoning or pampalasa dun sa meat na yan bago natin pwede ipakain sa mga hamsters natin. So, ang pinaka the best dyan is yung mga boiled na chicken breast. Yan, pwede natin yan ipakain sa hamsters as added protein. And then, tulad kanina, meron tayong mga mabibili naman na mga freeze-dried chicken breast na available din online. So, pag-usapan naman natin yung mga controversial na pagkain na usually nakikita natin sa internet na sinasabi na delikado. Ang una sa listahan ay yung mga almonds. Sabi nila, ang almonds daw ay toxic para sa mga hayop. Actually, may isang klase ng almond na talagang toxic na hindi lang para sa hayop, pero hindi para sa tao. So, kung yung almonds na ito ay pwede natin kainin, pwede din natin ibigay dun sa mga hamsters natin. And make sure lang na unsalted ito or unspiced, okay? Next naman is yung avocado. Ang avocado, masarap siya for human consumption. At sinasabi ng mga iba is toxic din to sa mga hamsters. Actually, ang avocado ay hindi naman nila nakita na toxic ang avocado para sa mga hamsters. Pero take note lang na medyo fatty ang avocado, so kung magpapakain tayo, make sure na minimal lang. Yung next naman natin, chocolate. So kung ang hamsters pinakain natin ng chocolate, sa tingin nyo mamamatay ba sila? Hindi. Ang hamsters po, hindi tulad ng mga aso, pag pinapakain natin ng chocolate ng hamsters, hindi yun talaga toxic sa kanila. May mga nakita din silang findings na tinest sa mga rats na may beneficial effects pa ito para sa kanila. So kung magbibigay tayo ng chocolate, make sure lang na minimal lang and ang pinaka best option is yung mga dark chocolate kasi mas healthy sila para sa mga hamsters. Next naman natin is yung mga maasim na prutas or yung mga tinatawag na mga citrus fruit. Sabi nila, masama daw ang mga maasim na fruits. Based sa studies, wala naman sila nakitang negative effects na pagpapakain ng mga citrus fruits sa mga mice. As owner, nasa atin na yung judgment kung bibigyan natin sila. Pero in my opinion, mas okay kung magbibigay man tayo ng mga citrus na pagkain, wag tayo dun towards sa mga maasim, but rather dun tayo sa mga sweet side ng mga citrus fruit. Next naman, gatas or yung mga dairy products. Ang mga hamsters po, lactose tolerant sila. Meaning, kaya nilang uminom ng mga gatas, kaya safe yun para ibigay sa mga hamsters natin. Next naman is yung garlic tsaka onions. So, sinasabi din ng mga iba, delikado daw ang garlic tsaka onion dahil toxic daw sa mga hamsters. Actually, may mga nakita din silang studies, hindi naman talaga unsafe yung mga garlic tsaka onion basta ito ay cooked. So, kung ginamit siya for flavoring, okay lang siya. Huwag lang natin ibibigay yung mga raw. Hindi natin sure kung talagang guaranteed yun na safe yun para sa mga hamsters. Next naman is yung peanut butter. So, peanut butter po, mataas din siya sa sugar. Pero, ang peanut butter po ay pwede pong kainin ng mga hamsters. Take note lang na pag nagbibigay tayo ng mga peanut butter, dapat konti lang. Kasi pag masyadong maraming binigay natin, pwede yung mag-cause ng chick infection or chick pouch infection na kung saan yung peanut butter pumapasok sa chicks nila, then hindi siya naalis. And minsan, nahalo ang pala ibang seeds yun hanggang sa time na tumigas yun at hindi na matanggal ng hamsters yun. And nagkakaroon siya ng sugat-sugat sa loob and mapapansin nyo kung babaho yung bibig ng hamsters nyo, possible na mayroon siyang chick pouch infection. So para iwasan yan, huwag tayong magbigay ng masyadong maraming peanut butter. At isa pa, pwede natin gawin kung may peanut butter tayo, pwede natin siya pahiran sa mga apple sticks or sa mga chew toy para mapilitan sila mag-chew ng mga
chew toys na yan. Okay? So next naman, move on tayo dun sa mga unsafe na mga pagkain. So dun sa mga list, meron tayong chili, eggplant, kidney beans, green potato, tsaka mga processed meat. And makikita natin, marami actually nagkakalat sa online na mga nagbebenta ng mga cat food tsaka dog food na ginagawang treats para sa mga hamsters. Anong say natin dito? Ang mga dog food at cat food po, mga processed na po yan na pagkain, okay? Na maraming pinagdaanan niyang proseso para maging ganun. So most of the time, yung final product nila is alternative na lang ng mga flavorings yung nilalagay at hindi na siya ganun ka-nutritious tulad nung mga raw na karne. And yung mga dog food and cat food na to, mataas sila sa salt content and kung mapapansin natin, yung protein na meron nito ay sobrang taas. So as much as possible, huwag tayo magbibigay ng mga cat food tsaka dog food sa mga hamsters kasi hindi siya appropriate na ipakain sa mga hamsters natin. So kung bibili tayo ng mga hamster treats online, make sure na alam natin kung ano yung treats na yon bago natin ipakain sa mga hamsters natin. Then ganun din naman tayo, di ba? Hindi naman tayo kumakain ng isang pagkain na hindi natin alam kung safe ba yun or hindi. Or at least, hindi natin alam kung ano yung pagkain na yun. So parehas din sa mga hamsters natin. So magpapakain tayo, always make sure na maging wise tayo sa binibigyan natin sa mga hamsters natin. Ang mga hamsters po, maiksi lang yung lifespan nila, 2 years. So mas wise, magbigay ng mga fruits na magbe-benefit sa kanila, di ba? Kesa dun sa mas magpapaiksi pa ng buhay nila. So bibigyan ko kayo ng tip. So kung nagluluto yung nanay nyo or tatay nyo, pumasok lang kayo doon at try nyo kumuha ng mga maliliit na mga vegetables. Kasi ang vegetables mo, maganda yung source din ng nutrients para sa mga hamsters natin. And treats na rin siya. May iba nagsasabi na ang mga gulay daw ay nakakakos ng diarrhea. Yes, possible yon. Kung masyado tayong maraming pinapakaing gulay sa kanila, eh pwede din yung mag-lead sa diarrhea. Paano? Let's say na meron tayong binigay na gulay na hindi fresh. So yun, pwede sila makakontaminate gamit through dun sa bacteria na meron dun sa gulay. And isa pa, if nagbibigay tayo ng gulay, kapag yung gulay na yun ay tumatagal dun sa cage nila, nabubulok. So pag nabulok yun, pag kinain nila, pwedeng magkaroon sila ng diarrhea. Pag nagkaroon ng diarrhea yung hamsters nyo, make sure lang na mag-ingat kayo sa pagbibigay ng gulay next time. So dapat, huwag nyo masyadong udalasan. So paminsan-minsan lang. And then, kung nagda-diarrhea pa rin sila, pwede natin sila bigyan ng mga pagkain na rich sa fiber tulad ng mga oats para mag-solidify yung poops nila and makapag-poops na sila ng maayos. And also, dapat bigyan din natin sila ng mas maraming tubig or dapat makainom sila para ma-stay hydrated sila. Okay? Regarding naman sa pagpapakain ng mga matatamis na treats para sa mga hamsters. So, ideally, generally, ang mga hamsters na very prone sa diabetes ay yung mga Kapdeldorf hamsters, winter wild at saka hybrid. So, kung mapapansin natin, mas common yung diabetes sa kanila. So, if meron kayong mga alagang hamsters na ganon at nakita nyo na masyado na silang mataba, iwasan muna natin yung mga masyadong masugar na pagkain. Ang tao po, pag kumain ng sugar, hindi automatic nagkakaroon ng diabetes. So, usually, sa genetics yun, or pag sobra-sobra yung pinapakain natin. So, kung may mga hamsters tayo na ganun, as much as possible, sobrang bihira lang yung pagbibigay ng mga treats na mataas sa sugar. Okay? So, yun. So, kung meron kayong mga questions or mga questionable na mga treats na hindi kayo sure kung safe, pwede nyo i-comment yan sa comment section. And if first time nyo manood, please don't forget na mag-subscribe and then kung may questions kayo, pwede nyo din ako i-message directly sa Facebook. If kailangan nyo ng mga resources about proper hamster keeping, meron tayong website na pwede nyo i-check. Nandyan po lahat ng infos about sa proper keeping. And dun sa mga sinabi ko kanina, isa-site ko sa baba yung mga links ng mga studies na kinanda para hindi naman tayo nagbibigay ng info na walang basis. So yung mga binibigay nating info, may mga scientific backups yan, tsaka research. So yun lang. So sana nag-enjoy kayo and if may comments kayo, alam nyo na, comment nyo lang sa baba. And hintayin nyo yung next video natin. Okay? So maraming salamat. Ingat!